mabait at masipag na kapitan, Pepito, Ito, kasama ang kanilang mga kagawad. Yung pangalan dyan sa speaker. Baka po bubong sakyan, makakasira pa tayo, baka makasirasya. Ayan, tignan ninyo. Gusto pagkakaganda ng mga minijuret ito. Matagal na po itong bandang ito. 1931 pa po nung ito ikatag. Magpahanggang ngayon, narito po sila at pumupunta pa rin sa atin. O, yung mga lalaki dyan sa harap, medyo matras-atras kayo ng konti. Baka mamaya ay matadyakan kayo yan. Ano ay pagkakagat ng bata ni Rick? Palagpakan po natin ang banda ng Sasmuan, banda 31. Sorry, ba't nandiyan ka pa? Pinauwi ka na ng asawa mo.
natin ang first one.